Magandang magandang araw sa ating lahat. Saan man tayo sa mundo, mga kababayan. Yes, may nasagap tayong balita, mga kababayan. Na, I don't know, kung masaya yung mga makaduterte or malungkot. Sana naman, uh, aywan ko lang. Kung gusto nyong matuloy o gusto nyong hindi matuloy. Ang sayo po dito mga kababayan, pagpasok ng ICC sa Pilipinas, pag-aaralan ng Department of Justice. Yan po ang pamagat ng ating tatalakayin ngayong umaga mga kababayan. Kasi nagpahayag na po ng Department of Justice na bukas at pag-aaralan ng DOJ, ang posibleng pagpasok dito sa Pilipinas ng mga investigador ng International Criminal Court. Makaraan, manawagan ang ilang membros ng kongreso. Yan ang uh, sinabi ng Department Department of Justice, mga kababayan. Kasi nga, dahil sa pagbabanta ni ex-president Duterte sa mga makabayan block yan tuloy naghain na sila ng resolusyon sa Kongreso para papasukin dito yung ICC Ang sabi pa ni Justice Secretary Remulla, ito kasi ay mahalaga pagkat ako'y mambabatas dati. Alam ko naman may mga basihan ito, may pinanggagalingan ito, may pinanghugutan. Kailangan makita natin ang mga pinag-uusapan dito. Yan po ang dagdag na sinabi ni uh, Secretary ni Mulya. Sa bagay, mas maganda rin siguro, para sa akin lang ha, mas maganda rin siguro kung papasok dito yung ICC eh, para maliwanagan lahat kung talagang may kasalanan yung dating uh, namumuno sa ating bansa. Paano natin maliwanagan, paano natin makaklaro na walang kasalanan kung hindi imbestigahan ng dapat mag-imbestiga, di ba? Kaya mas maganda para sa akin kung papasukin na lang. Total, noong panahon niya, ah, uh, membro pa naman ng ICC ang Pilipinas hanggat uh, siya, di ba? Hanggang Tumiwalag yung Pilipinas sa ICC pero ang Presidente noon, kung uh, aking natatandaan, si President Duterte pa rin. Nabatid na naglabas ng resolusyon ng Makabayan Black sa Kongreso para ipanawagan ang pagpasok ng ICC sa bansa. Makaraan ang pag-amin, yan po. Inaming kasi ni Presidente Duterte doon sa programa ni Pastor Kimboloy sa SMNI na pinunduan niya ang drug war sa Davao City. Siyempre, mga kababayan, bago makapasok ang ICC, kailangan magsagawa muna ng gobyerno ng maiba-iba pag-aaral sa lahat ng record bago makita ng ICC or bago papasukin ang ICC dito sa bansa. Inihayag din ni Sekretary Rimulya ang Supreme Court ruling noong 2021 na nagsasabi na sa kabila ng pagbibite bilang membro, hindi inaalis ng Rome Statute ang mga obligasyon ng isang state party. Iyon. May ruling pala mga kababayan ng Supreme Court noong 2021 na sa kabila ng pagbibite bilang membro hindi inaalis ang obligasyon ng isang state party doon sa Rome Statute mga kababayan. Siyempre, alam naman natin na hindi papayag or tutol si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang kanyang pulisya ay hindi papasukin ng ICC dito. Pero tingnan natin, siyempre nagbabago naman ng isip ng isang tao. Anong malay nyo, di ba? Dahil ang mga makabayan block sa kongreso ay nagpapail ng resolusyon para papasukin ng uh, ICC dito sa bansa. Did nalam. So, subaybayan lang natin. Kagaya ng mga kasi, ito naman si, ano, ngayon, hindi pa nagbabago ang pulisiya ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ukol sa paninindigan na tutuloyin ng putulin ang ugnayan ng ICC dito sa Pilipinas. Pero hindi na nalam, baka balang araw, sa mga darating na panahon, sa mga nangyayaring ganyan sa kongreso na kung ano-ano ang sinasabi kasi nitong si ex-presidente Duterte, na nag-uudyok pa na hindi niya pambayarin ng tax lahat ng mga Pilipino parang magwiwilga inuudyok na yung mga tao na hindi magbabayad ng tax di ba tapos pagsasabihan niya ng mga farmer yung mga manggagawa yung mga kung sino-sino pa para sumunod sa so, kanyang patakaran pero malayong mangyari yan mga kababayan kasi hindi naman na siya ang Pangulo ng Pilipinas. Siya po ay private citizen na si dating Pangulong Duterte. So subaybayan natin ito mga kababayan na sana sana lang ha. Siyempre ito mga maka-DDS dyan masasama ang loob nila. Pero yung mga against naman sa kay Pangulong Duterte, eh, siyempre masaya sila kasi maimbestigahan talaga. Lalabas yung totoong nangyari noong kanyang kapanahunan. So yan lang po mga kababayan. Salamat ng marami. Again, George Sir Vlogs. Huwag kalimutan mag-subscribe. At uh, pindutin ang notification bell para sa ganun ay manotify kayo. Kung mayroon tayong bagong upload na video. Maraming salamat po.